Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin DJ Rakitera. DJ Titan Jello. And this is Lila's Secret File. Si Lila na mayroong nakilala sa Omegle, isang website kung saan meron ka mga random people na makikilala. Dito nga nakilala niya si Hugo, kaedad lamang niya pero overachiever itong si Hugo plus gamer pa. At isang araw ay nag-open up itong si Hugo sa kanya ng matindi. Biruin mo from 1:30 AM nag-usap sila up until 7 AM. Puyatan talaga, no? Totoo, puyatan pero hindi kayang panindigan. Charot. With darot. Hindi, pero yun nga, nangingi siya ng advice, diba? O ng opinion sa atin. Kung bakit daw nag-e-effort sa kanya si Hugo. Nahanapin siya. Bakit ang open daw ni Hugo masyado sa buhay niya, tungkol sa buhay niya. I mean, ino-open niya lahat dito kay sender natin. Ang tanong niya nga, ginagawa niya rin ba ito sa ibang tao? Gusto ba talaga daw niya itong si sender natin? Meron lang daw siyang fear na baka one day bigla na lang siyang i-ghost tapos malulungkot na naman siya. So, yun. Gusto niya makahingi ng advice. At pakinggan na muna natin ang mga kabisyo nating nagbigay ng mensahe o advice sa ating secret file sender na si Laila. Ito po ang sabi ni DR. Laila, okay lang ba sa'yo na maging boyfriend mo ay isang narcissistic attitude tulad na lang ni Hugo? Kasi isipin mo laging tungkol sa sarili niya ang topic ng mga kwento niya. And wala talagang plano about you kung magiging kayo na ba o hindi. So think first about pursuing that kind of guy to be the one for you. Fairness, masyadong advance itong si DR, Kumbaga, parang walang plano. Siyempre, 18 pa lang sila, no? Parang, okay. Eto naman sabi ng ating kabisya na si Tambay Love. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Para sa sender nating si Laila, mas maganda na kilalanin mo munang maigi yung tao. Pwedeng magaan ang loob niya sa iyo o pwede rin naman na gusto ka niya tulad ng sabi ni Titan Jello. Start na lang muna kayo sa pagkakaibigan. Tutal, nakakapag-usap naman kayo na parang normal na mga tao at magaan ang loob ninyo sa isa't isa. Pero baka may motibo talaga yan na gustong makuha sa iyo or baka scammer, sabi nga ni DJ Rakitera, nang hindi natin alam. Basta huwag magpapadala agad-agad. Yun lamang po, maulang gabi sa inyo, Titan Jello and Rakitera. Ingat pa uwi from Tambay Love. In fairness naman dito kay Tambay Love, naisip niya rin na baka scammer to. Dami niya mga side no na nakita. Totoo. Ito pa sabi ni Robert, baka gusto ka pa lang niya na kilalanin. Mas okay na rin muna yung ganun. At yun din yung gawin mo sa kanya dahil hindi pa naman kayo nagkikita ng personal. Pero kung alam mong may hindi maganda rito, wag mo nang ituloy. Baka mapahamak ka pa. Trust your instinct, sabi nga nila. Galing. Eto naman sabi ni Steven, isang magandang gabi, DJ Rocky and DJ Jello. Kilalanin mo muna yan, Laila. Baka malay mo, yan ang diskarte niya para makuha ka agad. Huwag kang magpapadala sa mga matatamis na salita. Huwag mo agad isuko ang bataan. Ay, napunta agad sa bataan? Kilalanin mo muna. Shoutout po sa mga kaibigan ko na naglalaro ng pusoy. Sina Mel, Ronnie, Allen, Jeffrey, Vito, at kay Palku. Ayan. Maraming salamat, DJ Rocky and DJ Jello. Fairness, may mga naglalaro pa pala ng mga pusoy ngayon, ha? Ito naman sabi ni Charles. I think sarili mo muna ang isipin mo kasi kung narcissist si Hugo, know him, know everything about him. Or baka ganun lang talaga siya.
Uy, may nakikinig pa ngayon. Si Joyce Celino Kapitalan o Nahirapan ako sa apelyido mo. Joyce Celino Kapitlitan. Ayan. Pag-greet naman nakikinig ngayon on the way home going to Bulacan with Gani Jera and Russell. Ayan. Maraming salamat, Miss Joyce. So yun, ang daming nakikinig ngayon, ang daming nagkomento sa ating secret file for tonight. So ano ba talaga ang magandang ibigay natin na advice sa ating youngster na nag-send ng secret file? Para kasi sa akin, iba na yung dynamics din ng ano ngayon eh. Ng panliligaw, di ba? Iba na eh. Paano tumanggap ng ligaw? Oo. Paano umintindi sa mga bagay-bagay ang mga kabataan ngayon? Iba na. Totoo. So para sa akin, tingin ko, siyempre marami rin naman tayong kakilala na nandyan sa mga age na yan. Mm-hmm. I think, etong lalaki na ito masyado lang siyang open. Nadadala siya dun sa emosyon niya. Mm-hmm. At nagugustuhan niya kasi yung tao. Siyempre, may pa-show off yan eh. Mm-hmm. So niya, kilalanin mo ako. Mm-hmm. Ito yan, ito ko, ito. May mga ganun. Kung sa bagay, hindi pa agad kasi nare-realize ng isang batang lalaki. I mean, ako I still consider him as an adult but at the same time bata pa. Kumbaga, mag-garner pa siya ng maraming experiences sa buhay. May mga pagkakataon, feeling ko lang naman, na yung ganung klaseng mga edaran, parang, okay, they just wanna talk about themselves. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi ka na talaga parang gusto o gustong kilalanin. Possible din na tuwang-tuwa lang talaga sila na i-share yung part of them. Yes. Kumbaga yun yung pagkatao nila eh. Oo. Na gusto nilang makipag-usap eh. Tama. Hindi naman porket pinapakilala sa yung buong pagkatao niya, pinapakilala niya sa yung mga ginagawa niya, eh, gusto niya na talaga yung tao na literal nagugustuhin. Romantically, tama. Minsan, kaya niya pinapakilala yung sarili niya para naman siyempre magtiwala din yung tao sa kanya na, okay. Maging komportable yung Maging isa. komportable. Kasi siyempre, iisipin ng taong kinukwentuhan niya na, totoo kaya yung mga kinukwento niya, lumalabas kaya ngayon sa mga ginagawa niya. Dawin siyang magsalita, dawin siyang mag-arte, di ba? Gawin niya akong kausapin. Totoo kaya yung mga sinasabi niya. Doon niya mababalanse ang lahat. Mafa-fact check, no? Oo, mas maganda nga yung ganun eh. Na-open sa yung tao eh. Kailangan mo lang maging matalim ka lang at mautak kung paano mo babalansehin at kikilalanin at kikilatisin. Yun ang pinakamadaling tamang salita. Kikilatisin yung tao nag-o-open sa'yo. Yeah. And gusto ko lang din i-point out dito, Titangelo at Kabisyo, na merong pros and cons yung pakikipagkilala din through social media or through online. Tama. Or online. Kasi very digital, 'di ba? Very technologically heavy tayo, 'di ba? Sa mga ganitong klaseng pagkakataon. So yung itsura ng tao, yung movements ng tao, yung non-verbal cues niya, na pwedeng masala pag nasa digital space, yun yung nami-miss out ng true conversation face-to-face. Tama. So, kailangan din meron talagang pag-iingat eh. And tama ka dun sa sinabi mo, Titangelo, na kailangan niyang kilatisin tong taong to. Kasi hindi naman lahat po pwedeng maging kaibigan mo. At hindi rin lahat dapat mong i-entertain bilang manliligaw. So, kilalanin mo muna siya bilang tao siguro. Hindi bilang kaibigan-kaibigan. 'Di ba? Or parang someone na pwedeng maging potential partner. Yes. Nawala kasi yung essence ng getting to know each other talaga eh. 'Di ba? Pag getting to know each other na kami, pero may something na sa inyo agad. Actually, hindi yan nawawala sa mga Gen Z ngayon. Yung diba? Para bang hindi mo alam kung sino may kasalanan, yung nag-assume ba o yung nagpakita ng motibo.
Yun nga eh. Yung nag-expect dun sa, wala lang naman, nagiging natural lang siya na sarili niya, ganyan. Pero hindi niya alam na napapa-fall niya na pala yung isa. Pero gusto lang naman niya talagang magkaroon lang ng kumpanyon o kaya kaibigan. Diba? At saka kung gusto niyo makilala yung isa't isa, wag sa social media. Sa personal. Personal. Gayahin niyo ako. Yun ang mga hiritan. Hindi, totoo yun. Pangit sa social media. Ano ba kasing meron sa social media na? Nafi-filter mo lahat eh. Kaya mong hindi ipakita kung sino ka talaga. Tama. Diba? Meron ngayong iba dyan, PSP eh. Alam mo yung PSP? PSP? Oh. Ano yun? Pretty sa picture. Tapos yung pangalawa. Pangit sa personal. Yan! Ako yung naging maging kasalanan dito. Or pwede rin naman pogi sa picture. Yan. Pangit sa personal. Personal. Ang galing mo, nakakuha ko ng bago dun ha. Oo, PSP, double PSP yung mga yun. PSP ka. Diba? Ano PSP ka? Pangit sa picture. At? Pogi sa personal. Mas gusto na natin yung isa pang PSP na version, no? Pero ang dami na filter, legit yan. So, yun. Kilatisin mo munang maigi at saka huwag kang mag-a-assume na may gusto agad sa'yo. Yes. Kailangan mo protektahan yung sarili mo rin eh. Dude, alam mo, sa dinami-rami ng tao sa mundong ito na mapanamantala, especially sa social media, yung mga scammer, mambubudol, ay, kailangan talaga hindi ka agad bumibigay. Pag sinabi ng friend mo, kunwari, pakilala niya na sa'yo, kaibigan mo, ito bibigyan lang kita ng example Etong si Yugo, may possibility lang din siya na sabihin sa'yo na, magkaibigan na tayo, best friends na tayo, kahit di pa kayo nagkikita. Tapos possible na sabihin niya sa'yo na problema kasi ako sa pamilya namin, kailangan ko ng 5,000 pesos. Yan. So ngayon, ikaw bilang kaibigan niya kasi na ano ka niya na mindset ka niya, na manipula ka niya na parang kaibigan na kahit wala pa talaga kayong super lalim na connection sa isa't isa. Biglang ikaw maawa ka. Sabi ko, friend ako nito eh. So bakit ko siya pababayaan? So magpapadala ka. Hindi ko alam kung magkano, 5,000, 1,000, 2,000 para makatulong sa kanya. Pero utang niya dapat yun. Hanggang sa biglang boom. Di na nagparamdam sa'yo. Na-scam ka na. Hindi, duda. Nangyayari. Totoo yan. Na. Totoo yan. Nangyayari yan. Di ba meron pa ngayon iba nagka-catfish pa? Yes. O ano ibig sabihin ng catfish? Yun yung mga hindi totoo niyang mukha eh. Tapos gumagano. Mukhang cat? Catfishing, di ba? Yun ba yun? Oo, yung parang gumagamit ng ibang identity. Yes. Ganyan. Para mahuli yung loob mo. Yun. Wag kayong ganun. Talaga. Gusto ko talaga yung face-to-face. Diba? Pag face-to-face, kita mo agad eh. Kung ano yung aura ng isang tao. Diba? Tsaka inisip ko naman din, ano kayang meron sa school nito ni sender naman natin, Laila? Wala ka na ba ibang maging friends dyan? Tama. Kasi, alam mo, pinaka po pwede at may posibilidad talaga na maging kaibigan ka, yung ginagalawan mo mismo. At mas genuine pa yung mga friendship dyan. Although, hindi naman guaranteed na may friendship dyan na genuine. Pero at least, kita mo na agad. Hindi, ganito kasi. Ang nakikita ko dyan sa thinking nila ngayon, hindi ako maghahanap dito sa university namin. Dahil? Sa iba akong university mamimingwit. Talaga ba? Oo, para walang hindi ka nagkalat sa bakuran mo, gano'n. Alam mo, naisip ko din, sige, total sinabi mo na rin yan, dagdag ko lang doon, hindi kaya naisip din niya na kung sakaling masasaktan siya, kasi di ba may fear siya, malulungkot siya ulit, kung sakaling i-go siya, di kaya may experience na siya before doon naman sa naging kaklase niya, di ba? Ginawa na natin talaga ng storya to, di ba? Parang, hindi kaya may ganun siya? Na parang ayoko na dito kasi total nasaktan na ako dati dito. So, nakita ng mga kaklase ko kung ano yung paghihirap ko, yung sakit na naramdaman ko, inisip nila hindi ako naka-move on. So, kumbaga parang ikaw nakaka-move on ka na, pero yung mga tao sa paligid mo makes it harder for you to move on. I mean, to really be at peace dahil sila hindi maka-move on dun sa nangyari sa'yo. Tama. Pwede rin. Kaya, ang ginagawa mo, sa labas ka na lang. Pwede ding nasa loob ang kulo niya. Ayaw niya ipakita dun sa university nila o school nila. Yan. Maria Clara siya dun. Pero sa iba,
Maria Ozawa. Oy, nag-connect yung brains natin doon. Siyempre! Grabe talaga. Kilala na kita. Charot. Ay, nako. Anyway, Kamisyo. Ingat-ingat ka lagi. Tsaka huwag mong kakalimutan yung sinabi ni Titangelo kanina na kilatisin mo muna. Yan. Anyway, kami magbabalik. And if you want to share secrets, send nyo lamang po raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You're still with DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa memorize yan? Basic. This is Lila's Secret File. Metro Zone.